Hello, ko si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. At ito guys ay isa na namang bagong phone from Realme. Ito ang Realme C11. Siyempre guys, simulan muna natin sa box ng ating phone. Ang Realme C11 ay nakalagay na naman sa trademark na yellow box ng Realme. Kapag tinanggal natin ang ating cover guys, makikita natin dyan ang compartment na sinasabi ang "Hey, welcome to Realme family." Dito din sa compartment na to, makikita natin ang kanyang important information guide at saka ang kanyang SIM ejector tool. After naman ito guys, makikita na natin ang ating Realme C11 in protective plastic. So again guys, syempre itabi muna natin yan at tingnan natin ang iba pang laman ng ating box. So meron tayong divider guys at sa ilalim nun, meron tayong micro USB cable and then ang ating charger. Aside dun guys, wala nang ibang laman ng ating box kung kaya't balikan na natin ang ating phone after nating iligpit ang mga gamit natin. So kung mapapansin natin guys, ang ating box ay walang kasamang earphones at saka protective case. Kung kaya't kung ito ang phone na gusto nating bilhin, maiging i-take into account yon para mabili nyo na yon bago pa dumating or pagkakuha ninyo ng inyong cellphone. Ngayon, dito na tayo guys, tanggalin na natin ang ating Realme C11 sa kanyang protective plastic at makikita natin ang kanyang back design. So ang color ng ating unit guys ay nasa color na pepper gray at meron tayong dalawang color variant niyan. Yan ay ang ito nga, pepper gray, at ang isa naman ay ang mint green. So far guys, masasabi ko na maganda ang back design ng Realme C11 para sa kanyang price point. Actually, medyo premium at minimalist ang dating ng ating likod. Yun nga lang, medyo na-excite masyado ang Realme dito sa logo nila sa baba. Personally, masasabi ko pa rin na napakaganda at napaka-classy ng design ng ating phone para sa kanyang price point. Yung price natin guys, sasabihin natin mamaya. So dito sa harap ng ating phone guys, makikita natin ang 6.5-inch HD Plus IPS LCD display. At para sa isang budget phone guys, okay naman ang display natin. Ngayon dito sa taas guys, meron tayong teardrop notch para sa kanyang selfie camera. At sa kanyang selfie camera guys, yan ay isang 5 megapixel wide angle na selfie camera. Dito sa ating harapan guys, fortunately, meron na din tayong pre-installed na screen protector. So at least protected na agad ang harapan ng ating phone. Ngayon sa likod naman guys, again, dito babalikan natin ang back design natin na pepper gray nga ang color, and dito makikita na naman natin ang medyo textured na back ng ating phone. So ito nga yung katulad ng sa Realme C3, Realme 5i at saka Realme 6i, kung saan sa ganito na medyo textured yung likod ng ating phone. May iwasan natin syempre ang mga fingerprint marks at saka mga smudges sa likod ng ating phone. Ngayon dito sa upper left ng likod ng ating phone, makikita natin ang kanyang dual camera setup. At sa setup na yun guys, meron tayong isang 13 megapixel wide angle main camera and then isang 2 megapixel na depth sensor. So for the camera naman guys, masasabi natin na nakakakuha tayo ng talagang saktong budget performance mula sa ating Realme C11. So far masasabi ko na magagamit natin ang camera na to syempre para sa mga necessary pictures at photos na gusto nating i-take. Hindi tayo makakuha ng top of the line performance o kaya talaga mga sharp at saka vivid na night mode mula sa ating phone. Pero again nga, ang binibigay sa atin ng Realme ay isang affordable phone na talagang kayang mag-perform at mabigay sa atin ang mga necessary features na hinahanap natin sa isang cellphone. Ngayon sa sides naman ng ating phone guys, makikita natin sa right side ng ating Realme C11 ang kanyang lock button at sa tabi nito guys ay ang kanyang volume buttons. Dito naman sa top part ng phone guys, wala tayong makikitang kahit ano dyan, and dito sa left side guys, nandyan naman nakalagay ang ating SIM card tray. Ngayon dito sa baba guys, dito nakalagay ang ating speaker grills, micro USB, and then isang headphone jack. So wala masyadong fancy na features ang ating Realme C11 so far. Actually, ang nakukuha ko dito is binibigay lamang sa atin ng Realme ang mga necessary talaga sa ating phone. Meaning, nakukuha natin para sa isang budget price ang mga kinakailangan talaga natin para magamit natin ang phone natin for texting, for calling, for watching videos, o kaya para sa mga estudyante ngayon for online classes. Ngayon guys, move on naman tayo sa specs ng ating Realme. So dito sa phone natin na to, meron tayong MediaTek Helio G35 na chipset. Tapos dito sa Pilipinas, ang available sa atin ay ang merong 2GB of RAM and then 32GB of internal storage. Para naman sa memory natin guys, fortunately kung gusto nyo magdagdag ng internal storage, meron tayong dedicated slot yan dito sa ating SIM card tray. Ngayon, checking out the gaming performance of this phone guys, ganito ang results na nakuha natin.
turret is under attack. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Enemy rampage. So for gaming guys, masasabi ko na hindi natin nakukuha ang mga pinakamagagandang specs syempre sa ating Realme C11. Pero at the same time, kaya naman nating maglaro. Again nga, ang binibigay sa atin ng Realme dito ay isang budget phone kung saan makukuha natin ang mga necessary functions talaga na hinahanap natin mula sa ating cellphone. So ayun na lahat guys ng unboxing natin, ang mga test natin para sa ating Realme C11 at ano ba ang masasabi ko mula sa phone na to. So actually guys, nung pinadala to ng Realme sa atin, ang gusto talaga nilang i-focus sa phone na to ay isa siyang budget phone para sa mga students for online learning ngayon. And sa totoo lang, hindi ko sila masisisi dahil sa specs nga na binibigay ng phone na to, talagang pasok siya sa minimum specs na sinabi ng DepEd for online learning. So ito guys, itry natin ngayon siya for a webcam call para talaga ma-check natin kung tama ba at kaya itong gawin ng Realme C11. So ayun nga guys, para sa Realme C11, tinatry natin ngayon yung video call capabilities niya. So ngayon kasama ko si Isa Rodriguez at saka si Mary Bautista sa ating video para ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung Realme C11 nga. And gusto ko syempre tanungin silang dalawa kung ano yung masasabi nila sa phone na to at bakit siya nababagay actually for students. Ngayon naghahanap ang mga estudyante ng cellphone for online learning. So unahin muna natin si Isa. Dahil sa akin kasi nasa baba si Isa at sa baba si Mary. Anyway, Isa, ikaw muna. So, sobrang bigat na selling point talaga niya yung price point niya. Lalong-lalo na ngayon that if you go online, ang rami-rami nag-raise ng funds para lang sa device that they can use for school. And this device is a capable device and at that price point, medyo ang hirap mag-argue with that. So, ikaw naman, Mary, ano yung masasabi mo na kumbaga magandang factor ng Realme C11, bakit siya nababagay para sa online classes? First of all, in terms of looks kasi maganda yung kanyang camera setup. Pero hindi siya masyadong ganun ka-common, unlike other devices I've seen na below 5,000 pesos din. Tapos the fact that it has 5,000 mAh battery capacity na, diba? Although, lagi nga tayo nasa bahay, hindi naman pwede, porque nasa bahay lang tayo, okay lang tayo mababa yung battery capacity. So it's also much better, mas malaki kasi nga, mas matagal nila gumagamit. Lalo na for video calls, tulad nga ito. Yeah, agree. So, sa akin actually, yung pinakamasabi ko para sa Realme C11, kung nag-check kayo dun sa, sa DepEd, apparently naglabas sila ng ayun nga, parang minimum requirements para sa mga phone for online learning. And kung i-check nyo actually yung specs ng Realme C11, pasok na pasok lahat nung pasok yung specs niya talaga, yung RAM niya, yung CPU niya, yung screen niya, tsaka yung camera niya para talaga magamit siya ng students. And again nga, dun sa mga sinabi ni Mary tsaka ni Isa kanina, nakakatuwa na maganda yung camera natin for the price point of this phone kasi hindi talaga tayo lalagpas ng 5,000 pesos sa Realme C11. So anyway, sa akin ito na yung video call test natin para sa Realme C11. Hopefully, nakatulong to na ma-prove sa inyo na okay ang C11 talaga for online learning. So yun na nga guys, testing the video capabilities, yung online class capability ng ating Realme C11. Masasabi nga natin na talagang pasok na pasok ang phone na to para sa mga estudyante ngayon na naghahanap ng phone for online learning. So magkano ba guys ang halaga ng ating Realme C11? So, ang local price guys ng phone na to ay nagkakahalagang 4,990 pesos. And grabe guys, ito na ang pinakamurang phone na na-review ko for Realme, or ito na din ang pinakamurang phone na na-release nila ngayong taon. Kung kaya't oo guys, nababagay talaga siya para sa mga estudyante na naghahanap ng isang budget phone for online learning. Again nga, mula sa aking experience with this phone, binibigay niya sa atin kung ano talaga ang mga main na kailangan natin sa isang cellphone. Makakapag-online learning tayo dito, magagamit natin ang necessary apps na kailangan natin gamitin. And para na din sa libangan guys, makakapag-game din tayo dito sa phone na to. Granted, syempre guys, with a budget phone, hindi natin makukuha ang mga top of the line performance o kaya top features ng isang cellphone. Pero at the same time,
time nga guys, dahil yun nga naiintindihan ng Realme ang mga pinagdadaanan natin ngayon kung saan naghahanap tayo ng mas budget-friendly na cellphone na kayang gawin yung mga kinakailangan. Napaka-timely talaga ng release ng Realme C11 para sa atin. Hindi natin kailangan maglabas ng more than 5,000 pesos talaga para makuha ang cellphone na to, na napakagandang bagay para sa mga Pilipino at mga estudyanteng Pilipino na naghahanap ng isang budget phone, especially for online learning ngayong taon. So thank you para sa Realme na sumakto sa timing yung paglabas nila ng mga gantong klase ng cellphone. So yun na guys ang ating unboxing at saka review para sa ating Realme C11. At hopefully nabigyan kayo ng idea kung gaano nga ba kaganda at kung gaano nga ba kabagay ang phone na to para sa inyo. Ngayon itatry natin guys, syempre nagawa ng mga performance test pa, gaming test at saka camera test ang ating Realme C11. Hopefully magawa ko to on time para sa mga students na naghahanap ng cellphone. At syempre kung meron pa kayong mga questions, suggestions o kaya negative reactions para sa ating Realme C11 at sa video na to, i-comment nyo lang yan down below. At kung gusto nyo pang abangan ng ating mga susunod na video tungkol dito sa phone na to or mga susunod na video sa aking channel, syempre huwag kakalimutan na mag-subscribe by clicking the subscribe button down below and hit that bell icon so you get updated whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!